watching. You're watching. You're watching. Issue Boy TV. Issue Boy TV. Issue Boy TV. Issue Boy TV. Issue Boy. This is your host, Issue Boy. Sa'yo, Don Jote, Tong Master. Ray, Ina. Asa ta Jote? Asa ta Jote ron? Sa stateroom. First class. First class. Sige. Yan, matamig sa'yo kay para maka-iilis o mag-duty na meron housekeeping. Housekeeping makasagaran tanan doon. Diba? Housekeeping front office. Nauna pa iban sa front office ha. Today I don't feel like doing anything. Duty na? I just wanna lay in my bed. Duty na? Don't feel like picking up Ba? my phone, so leave a message at the tone. Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my... Kumusta? Big, kumusta yung first duty ganiha sa isbuntag? Okay ra. Okay ra? Pareho na mo. Chillax kayo. Chillax kayo. Di saan ka nag-duty rin, Big? Dito kami sa VIP nga sana? Na accommodation? Accommodation, yeah. Na makailimpihanan sa? Makailimpihanan, kilimpyo kayo. Daghan bagay kayong mahapog. Mahapog silig, daspan. Kaunta? Kaunta? Anya, Bik, ilang, asa na taron, Bik? Nanta sa ano? Nanata karon sa Iloilo. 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 Sa gawas, Bik. Kaya maklaro, o mo na, Iloilo. Gawas sa karon, gawas sa karon. Anya, Mr. Froilan, kumusta mo first duty? Kini ha? Ipalimpyo mo yung CR. Dito sa ubos, asa ka na-assign? Sa kuan. Sa Red Deck. Red Deck? Sa ubos? Uy, ano eh? Uy. Di mo da. Mura tag kuan rin Janitor? Mura tag janitor. Pero sige lang, dila man magsugo ang kuan. Para sa ato ang better future. Diba? Sige, makagin agad. Inya, asa na dito ron? Karon nata sa Iloilo. Iloilo ka karon. Sige. Atong itor ang kuan Philippines. Mura migator dere pero nang limpyo. Kahit ayaw na naman pagpamati sa lugar nga nagapaumpok sang bulig sa mga awa ay nagapamati ay kalaw ay amin magpauli Isang labas lugar sa mga pasaway inauso ang hambal na ay kalaw ay subukan na tahong pariyo sang lingin kanugong day tukar ilunggo kag blow into the wind kami nagabalik para mag-entertain bago nga pakulong patapikot sa inyo brain kalaw lang ang tanan magkalipay kung kamusubote ay kalaw yung brothers in the house sa tanan magpamati sige hunas ng aguyan yung mabalamuti lakatigag-iwas ni kang kamot up in the air isingit ang kalaway like you just don't care hala sige pati kalanay tatanan sa pagsaot ang hindi mag-dance pagbuotot magpalakpakan ng tanan ako nga isabay partisipos diyan namin sa Iloilo City kadiyot namin din maghapon mula kami para Manila Iloilo na bro, Iloilo. Iloilo, mga jeep sa Iloilo. Murag, kuan, apas. Murag para apas lahog. Kinana ba para apas? Kasi sila mamay nasubos. Malungkoy na yun. While break na mo sa mo duty, nagduwa sa sila. Si Froilan o si Big. Sige, duwa ninyo bro.
Boxing. Kita may naka-knock out na. Ako bro! Kira niya Jote? Good. Kira? Wajud. Hey, nagduwa na dito, freelance ba? Boxing. Nagduwa sila boxing. Yes! Sama room 217, 216, 15, 14, 16. Uy, nangyaring bisita deh. Go. Yo! What can you say about the bibingka in Iloilo? Please, Sweet? Yeah. How about you? Wanna try? Oh, sisig. Oh, yes. She's having a seasick right now. Issue Boy TV. Thank you. Thank you. Jote na labra asa ta Jote ron. Jote das kaan karon. Horizon. Yo, what's up? Ay, asa na pet? Pas kasi ko ano, Dominic ko. Ikaw ba yan? Hello. Sa istas no atay. Sa ista na dom. Muna bitag mo sa ista sa kan keeping mo. Record na. Asa soft, moderate or hard? It's your boy.